So yun na mga famous and dumating na. Dumating na yung inaantay natin. Kagigising ko lang. Tapos may tumawag sa akin. Ginulat niya ako. Akala ko kung sino nag-a-alarm yung phone ko. Akala ko alas 9 na. Hindi ko alas 9 na ba? Patangin ang phone ko. So yun nga. Pagtingin ko may tumatawag, number lang. So pagsagot ko, sabi niya, nandito na ako sir. Nasaan po ba yung location niya? Nandito na po yung upuan. So yun. Nakuha ko na siya. So, nandito siya. Kitang-kita pa yung pagkain ko. So yun, ito na yung mismong box na dumating. Akala ko maliit lang siya, pero laki pala niya. Nabuksan ko na siya kanina kasi chinek ko yung ibang kompleto. Kung nandun sa balik ko yung pagkakabalik ko. Lalabas ko lang sila lahat, then assemble natin siya. So, let's go! Yeah, so ito yung laman niya. Tingnan natin kung ano mga laman niya. So, syempre, nauna na dyan is yung mismong frame niya. Mismong paa niya. Parang ano lang, parang ginawa lang siya. Hindi pa lang kung matibay siya, pero parang ginawa lang siya. Check natin. So, dito yung sa likod. Hindi pa lang kung ano pero parang hindi pulido yung pagkaka-tira ng pagkaka-welding. Parang ano lang. Parang mas magaling ba ako mag-welding sa tumira na ito. Tingnan ko. So yun, yung muna ko agad napansin So yeah. So ito yung sa upuan. Lalim and so ito yung mga siyempre, diba? Yung tatak. Likeregal. So, Likeregal, yeah. So ito yung nasa likod nasa patok. Ito siya. So, ito talaga magpapad akong mga bubble up. So ito yung mismong sa likod niya. So ito yung mismong upper part. Yan. Ito yung lower part. Ito yung upuan. Makikita natin kung kamusta naman yung pagka-upholster nito. Kung okay ba yung mismong upuan. Check natin naman. So sabi dito is meron daw siyang rings na kasama for assembling purposes. So yes, nakalimutan ko. Ito yung mga gulong. Nandito yung T-bar. Doon sa mismong pingalagay ng upper sa mismong upuan. Yung seat sa dalan. And ito yung cup na pampatong doon sa mismong base. So yun lang naman yung laman niya. Wala naman. So, yep. So, tara. Labas ko lang to, then isa-isahin natin. So, first thing first, siyempre, tingnan natin kung kompleto yung gulong, di ba? Kulang yung gulong. So, ito yung mga parts. So, nandito yung allen wrench for assembling 1, 2, 3, 4. Limang pirasong gulong. Lagay natin siya dyan. Yep. Armrest. Diba? Natin dito. So, kunin natin yung manual. Sabi dito is, so first things first, sabi dito sa manual is, gulong muna yung assemble natin. Gulong. Oh.
Buksan natin sa gulong. Sabi, gulong daw. At sa mga tatanong, nakuha ko lang siya ng 3K. 3K lang to lahat. Yun, 3K lang. Naka-promo sila tapos nakuha ko siya ng 3K. Stig, di ba? So, okay na. And sabi dito is paano ba ito? Next is kapit natin ito. Tapos ilalagay natin itong cup. Yan. Next is ito naman. Yan, ito naman. Alright. Lagay natin sila. Tapos kailangan natin ito T-bar. Ito siya, lagay. Next is this. So, okay na. Nakapit na natin yung mismong base, yung gulong, saka yung mismong mismong upuan niya. So, next is, ikakabit naman natin ito. Kapit natin ito. Pero bago yun, papakita ko lang yung kulay niya. So, ito yung kulay niya. Black gray. Tingnan natin. Okay na, diba? So, armrest na lang yung kulang and goods na tayo. So yun na mga famous and okay na. Nagawa na siya. And meron na tayong upuan. Kakabit na lang natin yung headrest or yung pinaka-cushion niya sa likod sa batok. Meron siyang massager. Ito yun. Pwede mo siyang isaksak dito yung massager. Yan. So, diba sulit? Sulit na ako sa 3K. Sulit na ako sa 3K na promo, diba? Meron pa akong massager, diba? So,
panalo tayo sa presyong abot kaya. So yun na, tapos natin siyang i-set up. And nagamit ko na rin siya kanina. Siguro mga accessories na gamit. Kasi may ginawa ko kanina ng trabaho. Then okay naman siya. Hindi siya yung ganun kalamig. Kasi since leather nga siya, pag matagal ka na nakaupo sa kanya, syempre mag-iinit talaga yung part ko kung saan ka nakaupo, diba? So yun lang yung napasin ko sa kanya. Other than that, yung sturdy, hindi siya ganun ka-sturdy. Siyempre, kung ano man yung binayaran mo, yun ang talaga makuha mo. So, 3,000, nice. Okay na sa akin yung 3,000, hindi na ako lugi dun. Sabi ko nga, you'll get what you pay for. And tingin ko naman dun sa price na yun, nabigyan naman ng justice yung kung ano yung quality na pwede niyang ibigay. So, yan. Tingnan pa natin sa susunod yung mga araw kasi ilang oras ko pa lang naman siya nagagamit. Tingnan natin yung kung paano nga ba talaga yung review. Bigyan ko siya ng mga singit lang na review. Kung ano nga ba yung pangit sa kanya kasi syempre nga, ngayon ko pa lang siya nagagamit. Tingnan natin. Diba? Kung mas okay pa talaga yung Ergo. Pero mas okay naman talaga yung Ergo pero try natin kung ano yung since first time ko lang gumamit ng gaming chair. So, masanay ako sa Ergo na upuan. So, yan. And maraming salamat sa mga famous na nanonood. And kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung like, tap mo yung subscribe button, and sama mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming salamat sa mga nanonood.